Yun, magandang hapon mga Katolits, no. Itong vlog na to mga Katolits, no, idudugtong lang po natin to sa ginawa ni Mother, at siya po ang nag video sa gumagawa po dito sa bahay, yung mga mga ng kuryente, ng mga supply, dahil nga po ang ating linya ng kuryente dito sa bahay medyo kalat-kalat, puro tayo extension, yung aming mga saksakan, saksak dito, saksak doon, saksak, tapos saksak extension, saksak dito, ganito, kaya pinagawan ko. Paano ka ipopost? Papatulong mo rin doon. Dito? Easy. Smile. Smile pa. Ayan. Ano? No? Andito tayo ngayon sa grahe. Tayo ay nagpapainit ng mga sasakyan na bago po magsimula mga Katolits, tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Tayo binigyan muli ng bagong buhay, bagong lakas, bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw kung saan makarapunta. Lagi po akong ligtas at lagi pong ligtas na nakakarating sa kalukuran. Maraming salamat po Ama, maraming salamat. Alright mga Katolits, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Ito na nga po mga Katolits, tayo ng mga sasakyan na nandito. 5 sasakyan po yung ating pinapainit dito mga Katolits. Wala pa yung mga kasama ko nung oras na po ba 8:24 na po mga Katolits. Wala pa po yung mga kasama ko. Ayan po lang, pero kumplito naman po yung mga sasakyan dito, wala pang umalis. Ito nga po mga Katolits, ito po yun, araw-araw po natin itong ginagawa. Yun. Bakit wala po. Alright mga Katolits, go. Bibidyohan ka raw niya. Sabi niya. Kaya i-vlog niya. Kasi mahirang pa rin kilap ka. Ay, oo nga pala. Hindi. Hiram na lang ang Pina. Meron ka ba doon? Meron? Oo. Sige, kung meron. Oo, sige. Sus, hindi ka nagsabi. Pero kilap 150. Oh. Ay, kung yan. Paano ito hindi pa tapos? Sa mga ganito lang. Teka muna. Pwede kaya ito? Tapos. Nag-video. Ayan. Ginagawa yung hindi pwede pala ilawan dito. No? Naka-open na pala doon. No? Pwede yun. Nagkurap-kurap eh. Saan? Doon. Kurap? Oo. Ay, sa labas? Hindi dito. Sa yung switch. Wala naman. Ay, doon yung switch. Tinanggal ko. Oo.
Dalawa yan, Next. Saan? Yon, yan, na walang takip. May nilusot na flexible dyan. Ah, Pasok ko. Patang ko. hello, Patch. Hello, Patch. How are you, Patch? Lizzie! Dali, Lizzie. Patch! Patch, dito, Patch. Patch! Patching. Takbo dun. Dun, pasok dun. Pasok. Lizzie! Hello, Lizzie. Hi. Hi ka, Lizzie. Hi. Si Pats nagtatago. Ayan si Pats. Nagtatago. Tago si Pats. Ayan, okay ko sa akin. Mami. Teka lang muna yan. Akong banta eh. Kumuha sa wari. Pagkabot, di ko na tinignan kasi isip ko. Pagkapakasabi ko mukhang isip ko yung tatang madami-dami ata. Tama nga. Ngayon, hindi ko na tinignan. Sabi ko, dumami na yata. Kasi yan natutunan ganyan na rin yata na hindi ako pupunta sa kanya. Pagkapa, hindi ko, tatlo ah. Sabi ko, madami, hindi na natin 50. Pag-uwi ko doon sa amin, sabi ni Diego, kano binigay? 50? Diego, sabi na. Hindi yata si 50, nag-improve na yata. Nag-improve. Pagtingin ko kinuha ko sa bulsa ko. 3 tag-20. Sabi ko, hindi na si 20, 60 na. Nadagdagan. Ng 10. Dumami na eh. Ganun pa rin pala. Bantay ka rin natin yung tinatindahan niya. Ay, may side. Magkano lang binibigay niya sa tindahan. Magkano lang yun. Hindi, tumigil din ako nun. Dahil si Jen hindi nakakapasok na ng maayos. Bumaba ang grades ni Jen nun. Kasi maanong oras na siya nakakapasok. Yan. Binibidyohan ko si Kuya. Tukre. Oo. Pero hindi ko na ganito. Wala. Yung tropa ko kasi, nakita ako dyan. Nagpapasama sa akin. Pauwi na ako ng mga... kasama sa akin. Ako na nakayalag. Palit na naman ako. Sige. Storbo ano? Ayoko yung bilas pag ano. Kaya kasandal mo pa. Oo, may salamin pala.
Ganda yun, nalaglag si Nunoy dun eh, sa hagdanan ni Tagor, sa bubong eh. Pwede mo siguro yan itaas. Yan, para dyan sumandal. Ano? Yung kahoy. Tingin ko na lang ako. Ha? Ngayon tayo, nalaglag si Nunoy dun eh, kala mga ano dun yun. Oo. Gumagawa ako ano. Binuhat siya ni Bay. Natusok sa gate. Oo, sus. Buti na lang, hindi napuruhan, no? Buti ka, may tusukan ng paa niya, yung walang sima, yung ano. Diba puro may matulis yun? Oo, yung walang ano to, yung para siyang... Yung sima, may patulis. Oo. Parang yung parang mingwet. Siguro siya eh. Grabe, ang ano talaga yun. Ang sakit talaga nun. Alam na kami sa bubong eh. Mag-aalas 5 na yun. Na out of balance siguro yan siya. Gawa pa si Diego ng pelikula eh. Ilang taon pa ba yan? Tagal na rin yun ah. Wala pang pandemic yun eh. No? Wala pa. Kailan pa nag-pandemic? Sobrang ano nun? 2020? Ay, sobrang tagal na nun. Ilang taon na yun. Tingin, hindi na ano sinulay, no? Ay, pag lumalamig daw, may kirot pa rin. O, ganun talaga. Pag may sugat ka raw na ano, Lalim. malalim, kahit maano na yan, kirot pa rin daw yan. Lalo pag malamig. Saan yun dinala? Sa, buti, Sa Abin. sa East Avenue. Wala pa yung maklang nun, no? Wala. Ah, wala pa yung maklang. Ah, matagal na nga. Kasi wala pang maklang. Ang liit kasi ng ano mo eh. Hagdan ano eh. Sabi ni Jojo, ba't hindi mo hiniram yung ano? Hagdanan ni. Hirapan na tayo ulit. Mahaba yun. Kay ano, kay Ate Pina, okay sana rin yung medyo mababa. Kaso lang, kailangan Asawa ni si Pepat dyan, wala na. Asawa na ata dito eh. meron. May kasama na yun. Asawa ko namin dati ng basketball. Kasama nga yun sa ano eh, nung pumunta dyan sa ano eh, sa barangay. Yung kasama niya, Ah, maputi din. babae. Oo. Maputi din. Ang anak niya dyan, yung tatlo. Oo. Si Ayen. Si Yago, si Asia. Si Kelly. Yung tatay ni Kel, pumupunta rin dyan eh. Dati kaya lang inaiwan na ni Mami. Na nakakausap naman siguro na kayo ngayon.
Ewan ko lang. Labas. Labas. Labas doon. Ibigyan naman siguro natin kayo. Kasi, Driver din yun yung tatay. Driver din. kwapot siya. Papunta naman sa kalit. Ate, naas ko pa po. Yaan mo na, si Baby nang bahala dyan. Yung piso. Na? Yung piso. Madali lang naman yun. Yung tornilyo niya, nandiyan na sa loob. Sabi mo yun, sabi mo yung tornilyo. Yung tornilyo yun dito. Yan, okay na siya ah. Tao dyan. Na? Tao sa upuan. Wala. Matagal na rin kayo ng girlfriend mo, ano? Miss, no? Ha? Matagal na rin kayo ng girlfriend mo. Ah, Na? 2 taon na mahigit. 2 taon na. Buti hindi pa siya, hindi, buti. Napunta siya, nakunay na. Oh, Stress ka sa trabaho. ilang taon na ba siya? 9? Oh, hindi, okay pa ah, bata pa. Sabi nga sa kanya. Nahirapan siya mag- Hello. School. Yung isa ko sa kanya, ang katwiran niya. Patch! Mami na daw Patch, kasi patch! nagkaanak. Patch! 30. Patch! Doon, pasok! Pasok doon. 33 na daw. Ah, Sabi ko, ayayin mo lang yun. Ay, magkabul ka, hindi ka na magkaanak. oo, mahirap. Mataba ba siya? Hindi. Medyo. Hindi naman. Ngayon lang nung ano, kasi yung magkasama na kami. Hindi naman sobrang taba. Kasi pero yung, pag buntis ka naman natagtag ka, hindi ka naman mahihirapan. Niloko nga siya ng kapatid niya, yung birthday siya. Tanda mo yung ate, mag-anak ka na. Wala pa siya. Kung mag... Ano ba? Siguro kung nag-anak ako, yung pinakatahan na rin. Shota ako dati, pupunta pa niya sa bahay. Nabatasan ako nun eh. Hindi na buntis? Hindi na, hindi. Hindi ko pa naman naisip mga ganun-ganun. Diba ano lang yun, Bakit nagkasiwalay kayo? first year yun, tapos, ay fourth year yun, tapos first year pa lang ako. Matanda siya sa akin, di mga 1 taon. Ay, 1 taon lang naman eh. Ngayon, ano, hindi may anak, pero wala nang asawa. Oo? Sa ibang bansa na natin. Yung, nag-abroad siya? Ano lang, Dubai lang ata. Ano siya? Yung, Punta ka na dito sa loob. wala ano dito. Ano ba? Oh. Ayan na lang, Bill. Kunin ko na lang yung hiramin ko na lang. Okay, exam? Oo. Pandang. Paano ka ipopost? Papatayin mo rin doon. Dito? Busy!
Easy. Smile. Smile pa. Ayan na. Switch. Para dito sa may labahan. Ito lang ba rin na talaga? Wala ano. Tatlong pa rin na talaga. No? Bibiyak na nga ito doon. Nahirapan si Dino. Kahoy sana ito, madali mo. Oo. Hindi ko may barena eh. Tingnan ko natin. Sige, sige. Meron siya nun, hindi ko na alam. Wala. Saan pa pa yung barena? Wala. Hindi ka nakahiram. Sira. Sinuli na daw ni Ingo kasi sira nga. Kung may gamit, marami lang eh. Pwede na sila. Ano, artila. Kanino? Maaga-arte lang. Mahirap. Kailangan ko dati kasi wala na dyan, may pat sa Bulacan. At bigyan ko lang si Kwenta yun. Yun. Umayos na sila dyan. Ang hirap din na walang gamit eh, no? May pat na siya sa Bulacan kasi. Kaya pa na rin siya mamita. Sino? Kasama ko dati. Kasama ko na. Pat na ako sa Bulacan. So dati may bahay sila doon. Caretaker siya. Kinuha na ng may-ari. Eh, forma namin yun eh. Laki kinikita na. Oh? May arawan yung sa ano, may kontrata pa yung sa ibang trabaho. Yan yung pinaalis sila dun sa hindi na mupahan siya ngayon. Tapos nawala na siya ng mga trabaho naman. Sabi niya, mahalas yung paglipat ko kanina. Awa din ko. Wala na rin kasi yung sinusuportahan niya ng gamot dyan. Umalis na. Yung kapatid nila na ano, yung isa, si Ate Aida, binibigyan yun pambili ng gamot. Pwede? Wala, si James maganda ng trabaho eh. Na? Buti si James maganda ng trabaho. Nasa City Hall na sila. Si Artie sana, boy. Ganda sana. Sa Palawan yun eh. Ha? Sa Palawan. Palawan? Doon sa may kanila ata. Sino? Di yung asawa ni James. Sa Palawan siya yung... Di ba yung sa... Yung Palawan na ano? Na... Pawn shop? Pawn shop. Hmm. Yun doon siya. Patay. Nalagot ako kay bossing ko. Hindi kita na ano. Nasundan na libang ako sa ano niya. Nanood ako sa sayaw-sayaw niya eh.
Baby, pwede bang hiramin mo muna to? Para makausap ko si Mamita. Kaso baka mapagalitan po ko ni Mommy eh. Diba sabi ng mami mo gusto niyang gumaling si Mamita? Sa idea mo, nakakausap natin siya. Just cause she's getting better because of you. Sige po, sa inyo po muna yan. Eh, Mamita, good night po. Mwah! Good night. Good night, anak. Mamita, pwede mo na ako makakausap gamit ito. May paraan na para sabihin na natin kay Darius yung totoo. Ay, dinugtong mo lang dyan. Okay. Ito yung gawin naman sa break. Hindi. Bert? Sino si Bert? Berta? Berta? Sino po siya? Mamita, sino si Berta? Yes, all welcome, Mr. Carlos Legaspi. Black Rider, 8 p.m. sa GMA Prime. Kakaibang diskarte sa panliligaw ng lalaking nilalang sa kagubatan. Si Piligawan na uwi sa bayolenteng lambingan. Magpakahaba-haba man ang ligawan, na uwi pa rin sa hiwalayan. Opo sa Tindong Dantes, Amazing Grace. Viernes, 9:35 p.m. Wave to win sa Kilig Forever Wave more promo. Download the GMA mobile app and register your details. Watch GMA shows and wait for the signal to join. Go. Network. Sinong tumawag kay Carlos? Ang daming boots. Ay, lalabas ang kasawag Wait, yan. Drink Berkshire Adult Boost every day. Papindot mo nga yung switch dun sa labas. Kung ilaw yung sa Thirteen boots mo. labahan mo. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a Dove Deo. New Dove Tapusin ko lang. deodorant serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Bye bye dark marks. For even toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir. Switch ng ilaw. Wala, hindi siya umiilaw. Ayan, umilaw siya. Naikailaw pala yun siya kanina eh. Nakailaw na. Oo, kaya pag pinot ko, sabi ko wala, hindi umiilaw. Yung pala, ayan na. Dumilim. Nawala ng ilaw. No. Ayun.
Alam mo naman yun. Videohan kita. Okay, hanapin sa akin yung video. Nasaan na yung video niyan? Yan. Malapit na matapos. Baka may laki, anak na yung muna eh, tsaka si Lloyd. Oh, makakasali ka sa vlog ni Jojo. Yan si Dennis. Hindi ako mahilig kasi cellphone ako pero YouTube lang, tapos hindi na ako tumitingin sa newsfeed. Kaya hindi ko naman nakikita yung mga ano nila. Hindi mo nakikita. Lagi nag-ano si si Loco. Singgo. Oo, yan si Ingo. Pero friend mo si Jojo. Ah. Hindi mo nakikita yung mga post niya. Hindi ako masyado nagtitingin ng newsfeed eh. Sa Messenger lang ako. Sa Facebook. Messenger lang ako eh. Ah. Titingin lang ako ng mga chat. May chat. Tapos nanonood ako ng YouTube. sa YouTube. Kuha ako ng takip dito sa bahay. Kasi yung takip dito, tinakal siya eh. Oo, pang dalawahan lang yun. Pero tayo, kumain na sa labas oh. Mana na siya. Andi dito na rin switch mo. Pero nahirapan ka, no? Hapon ako. Hindi, ewan ko doon sa loob ng ano, kung ano problema kasi yung bayad doon sa loob. Oo, ganun yun. Sakit niya yan eh. Magkasabay na yung pag inaano ko. Magkasabay doon sa labas tsaka dito. Noon, ganun yan siya. Minsan wala ay ano. Mahirap ano yung isa. Huwag mo na akong sakto. Sige. Hindi yung gagawin ko. Yun, magandang hapon mga Katolits, no. Itong vlog na to mga Katolits, no, idudugtong lang po natin to sa ginawa ni Mother, at siya po ang nag video sa gumagawa po dito sa bahay, yung mga mga ng kuryente, ng mga supply, dahil nga po ang ating linya ng kuryente dito sa bahay medyo kalat-kalat, puro tayo extension, yung aming mga saksakan, saksak dito, saksak doon, saksak, tapos saksak extension, saksak dito, ganito, kaya pinagawan ko. Kaya itong vlog na to mga Katolits ay karugtong to siya sa ginawa natin. Ilan lang po yung saksakan namin, ito lang po siya tsaka yung doon sa taas, pang ano lang po yan sa TV at sa mga electric pan, kaya puro siya puro extension yung nakasaksak dito. Tapos doon sa puntang rep, niluma nating rep, extension din. Tapos doon papuntang washing machine, extension din. Tapos ilaw sa labas, puro extension, kaya pinagawan po natin ng linya. May mga sariling switch na siya at may mga sariling saksakan na po. Kaya ito po yung karugtong mga Katolits. At ipapakita ko po sa inyo yung ginawa ni Dennis. Si Dennis po yung gumawa yun. Si Dennis po yan ang nagagawa po dito sa linya ng mga kuryente. Kahit saan po marami yung kumukuha sa kanya pag mga linya ng kuryente ang pag-usapan. Kaya po itong vlog na ito, karugtong po ito. Ito po mga Katolits, papakita ko po sa inyo yung ginawa ni Dennis. Ito po mga Katolits, yung pinagawa natin. Kaso nga lang, nagkamali sa estimated yung aming saksakan ng rep. Ito po, saksakan ng rep. Mataas siya, di umabot yung wire ng bago nating mga Katolits. Kaya pagawa natin yan uli. Kinapos, maiksi lang po ang wire nito. Kaya
Pagawa natin yan ulit pag may time tayo. Ito po yung mga linya mga katolitso. Ayan. Ayan. At ito po yun. Ayan. Hindi ko alam ang tawag niyan. May mga sarili na po siyang switch. Ito yung ayan, switch dito sa labas. Ayan po. May silaw. Ito pa. May mga sarili. Madilim mga katolits yan. Yan po yung mga at least dito mga katolits, yung saksakan niya dito, diretso na yan dito sa diretso na yan dito sa washing, kaya okay na po yan. At doon lang po sa isa na medyo tayo kinapos po siya dito sa yung ano niya diyan, yung pababa. Hindi ko alam ang tawag yan, mga yung box na yan. May tawag diyan eh. Hindi ko alam kung ito dito kinapos po, kaya ulitin pa yan. Ipapaulit ko po yan kay Dinis. Ipatanggal ko yan doon at ipapanibagong linya papunta doon dyan sa may ano na yan. Ayan, tapos padaanin ko na dito kasi nandito po yung dito sa sulok na yan. Ayan. Yan sa sulok na ito, doon ko pababain sa baba niyan mga katolits, kaya paulit ko pa yan, kaso lang may biyahe po tayo, tsaka wala na rin po tayong pang ko po yun, kaso sa Monday alis na po tayo, tsaka wala na rin tayong budget pambili ng wire, kaya sa sunod sweldo na lang papaulit natin yan kay Dinis. Okay po mga katolits, naigwento ko lang itong vlog na ito, karugtong po to sa ginawa ni Mader. Si Mader po yung nag-video dito habang wala ako, pinakuhaan ko po sa kanya ng video. Pasensya nyo na po mga katolits, no, yung ibang video siguro hindi nagsasalita si Mader. Basta mai-upload lang po natin yan mga katolits. Okay po, muli magandang hapon po sa inyong lahat at maraming salamat. At hanggang dito na lang tong vlog na ito, karugtong ang mata. May kasabihan po tayo mga katolits, ang mata lagi sa langit, ang paa sa lupa. Baliktad na mga katolits. Okay po, maraming salamat po muli. Bye bye. Tawag nito, may mga upload pa tayo, may mga video po tayong hindi natin na-upload mga katolits dahil busy po tayo. At yun na nga po, maraming salamat po sa inyo. Bye bye po. Bye.